Ako, honestly, I haven't seen the GA yet. Wala pang printed copy after it was passed. Yes, so wala pang printed copy. If indeed the story of merong mga blanco is true, mali yun. And that should Is that be the first time that invalidated. that would have happened in the history of the If Philippines? yes, if this was true, maybe. This is the first time I ever heard of this being done. Kasi I've been a member of Congress since 1998 and I haven't actually, in fairness naman, I cannot really categorically say that this particular budget for 2025 is flawed because I'm not a member of the BICAM. Up next on Bilyonaryo News Channel. Why should I do that? You don't see What he's saying, public trust, public office, public has nothing to do with the political trust. There's no, wala namang connection ng sinasabi niya. He's always had that weakness every time when he was still working for me. If he believed in what he was saying, why did he work for me? Sinupalpal ni PBBM ang hamon ng kanyang dating executive secretary na sumailalim sa isang hair follicle test para matigil na ang alegasyong gumagamit daw siya ng illegal na droga. Hindi naman daw dyan masusukat ang kanyang pamumuno. May hirit din ng Pangulo sa dati niyang opisyal kung naniniwala siya sa mga akusasyon, bakit nagtrabaho siya para sa administrasyon? Magandang gabi, ako po si Pinky Webb. Simulcast tayo sa DWAR Abante Radio at 94.7 Mellow BFM. At ako naman si Korina Sanchez-Roxas. Mapapanood din tayo sa Abante Teletabloid sa Sky Cable. Simulan na natin ang agenda. Opisyal ng PNP kabilang sa dose-dosenang patay sa mid-air collision ng passenger plane at military helicopter sa Amerika. Mga black box ng bumagsak na eroplano na-recover na. Libo-libong katao na nawagang patalsikin na si VP Sara Duterte. Mga impeachment complaints sa Kongreso, bakit hindi pa raw inaaksyonan? Pangulong Bongbong Marcos labis na nababahala sa mga umano'y pang-eespiya sa bansa. Hinihinalang Chinese spy na si Deng Wanqing naghain ng not guilty plea. Sa kabila ng December 31 deadline ni PBBM, Pilipinas hindi pa rin POGO-free. POGO operators may bago raw modus para matakasan ang mga raid. Abangan ang aming exclusive report. Presyo ng gasolina posibleng tumaas sa susunod na linggo, rollback, nakaamba sa diesel at kerosene. Philippine Stock Exchange Index balik sa bear market territory matapos umadsad sa 2-year low. At ikatlo at huling season ng mega hit series Squid Game, kailan kaya ipapalabas? No stone unturned ang pangako ng mga otoridad sa Estados Unidos sa investigasyon sa deadly mid-air collision ng isang passenger plane at military helicopter sa Washington, D.C. Mainit naman ang naging palitan ng mga mamamahayag at ni Donald Trump matapos magbigay ng opinyon ng Pangulo
kung bakit nangyari ang malagim na trahedya. Ang detalye sa agenda report ni Eugene Adalia. Hindi pa man tapos ang investigasyon, may sinisisi na si US President Trump sa banggaan mid-air ng isang commercial airlines at US Army helicopter malapit sa Reagan Airport sa Washington, D.C. Itinuturo ni Trump ang mga diversity policy ng Federal Aviation Administration o FAA pero wala naman siyang ebidensya. Dito na siya kinumpronta ng mga mamamahayag. On DEI and the claims that you've made, are you saying this crash was somehow caused and the result of diversity hiring? And what evidence have you seen to support these claims? It just could have been. We have a high standard. We've had a much higher standard than anybody else. And there are things where you have to go by brain power, you have to go by psychological quality, and psychological quality is a very important element of it. These are various very powerful tests that we put to use, and they were terminated by Biden, and Biden went by a standard that's the exact opposite. So we don't know. They are a group of people that have lost their lives. If you want a list of the names, we can give you that. We'll be giving that very soon. We're in coordination with American Airlines. We're in coordination very strongly, obviously, with the military. But I think that's not a very smart question. I'm surprised coming from you. Are you going to fire some of those diversity hire in the federal government? What plan do you have? I would say the answer is yes. Mr. President, you have today blamed the diversity elements, but then told us that you weren't sure that the controllers made any mistake. We then said perhaps the helicopter pilots were the ones who made the mistake. It's all under investigation. I understand that. That's why I'm trying to figure out how you can come to the conclusion right now that diversity had something to do with this crash. Because I have common sense, okay? And unfortunately, a lot of people don't. Walang nabuhay sa 64 na sakay ng American Airlines regional jet at 3 sundalong lula ng Black Hawk helicopter. Parehas bumagsak sa Potomac River ang 2 aircraft. Nahanap na ang black boxes ng eroplano. Ilang katawan na rin ang na-recover. We are all here because this is an all-hands on-deck event. And we're here to assure the American people that we are going to leave no stone unturned in this investigation. Our mission is to understand not just what happened, but why it happened, and to recommend changes to prevent it from happening again. Wala pang mga detalye tungkol sa mga namatay sa malagim na trahedya. Pero ayon kay US Senator Maria Cantwell, ilang mamamayan ng Russia, Germany at ng Pilipinas kasama sa mga biktima. Inaasahang maglalabas ng preliminary report ang mga otoridad sa loob ng 30 araw. Para sa agenda, Eugene Adalia, Billionaire News Channel. Kinumpirma ng Philippine National Police na isa sa mga opisyal nito ang nasawi sa air tragedy sa Estados Unidos. Kinilala ang biktima na si Police Colonel Pergentino Malabed. Si Malabed ang hepe ng Supply Management Division ng PNP. Ayon sa mga otoridad, nakilala si Malabed sa pamamagitan ng nakuhang passport at iba pang mga dokumento sa kanyang labi. Police Colonel Malabed was on official travel at the time of the incident, fulfilling his duty as a dedicated police officer committed to the service of protecting and securing both the PNP and the nation. We extend our deepest condolences to his bereaved family, loved ones, and colleagues. The PNP is committed to providing them with all necessary support during this difficult time. Hindi naman makapaniwala ang isang aviation expert sa nangyari sa Washington, D.C. Anya, hindi niya maintindihan kung bakit hindi nakita ng Black Hawk pilot ang American Airlines jet na papalapag na sana sa Reagan Airport. Parehas din daw may teknolohiya ang eroplano at helicopter, ang Traffic Collision Avoidance System, na kayang ma-detect kung may iba pang aircraft sa loob ng 5 to 10 mile radius. It's very puzzling in that I believe there was one camera that caught the whole thing where it looked like the helicopter flew right into the back of the plane and they both crashed. So that's very confusing. But my overarching question is,
and it's hard to know what was the helicopter pilot thinking. The American Airlines jet was on final approach to runway 33. They're in the landing configuration, which means they have all their lights on, including landing lights. It's a clear night. How can you not see the plane? Nagtipon-tipon ang ilang mga grupo para isulong ang impeachment ni VP Sara Duterte. Nakabinbin pa rin kasi sa Kamara hanggang sa ngayon ang tatlong reklamo laban sa pangalawang Pangulo. Narito ang agenda report ni Don King Zarate ng Abante Radyo. Alas 7 pa lang ng umaga nang nagsimulang dumating sa White Place sa Quezon City ang mga nananawagan na mapatalsik sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Mula sa iba't ibang grupo tulad ng mga party list, pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings, mga estudyante at iba pang galit sa pamilya Duterte. Bit-bit ang mga anti-Duterte streamer, nananawagan silang aksyonan na ng Kongreso ang mga inihaing impeachment complaint laban kay VP Sara. Ayon sa dating Presidential Political Affairs Advisor Ronald Llamas, hindi dapat mabaon sa limot ang umano'y mga katiwalian ng pangalawang Pangulo. Huwag dapat kalimutan niya kahit mahigit 2 taon na ang nakakalipas sa kanilang gobyerno at malinaw na yung impunity ni Sara sa kanyang mga piatos, nova, tempura ay refleksyon ating bansa. Anong klaseng bansa tayo kung papayagan natin yung ganitong pagwawalang hiya sa atin ng harapan? Inihag naman ni Eugene Gonzales ng Magdalo ang pangamba sakaling maging presidente si Duterte. Bilang vice presidente, ganyan na siya kaabusado. Paano pa? Paano pa? Binantaan niya pinakamataas na posisyon sa ating bansa. Dumating din sa People Power Monument si QCPD Director Police Colonel Melesio Buslig Jr. at ilang opisyal ng SRPO. Base sa crowd estimate ng PNP, umabot sa 4,000 ang mga nagpunta sa White Plains. Meron ding pagkilos laban kay VP Sara sa EDSA Shrine at Liwasang Bonifacio sa lungsod ng Maynila. Magkakasamang minarcha ng mga progresibong grupo mula sa iba't ibang eskwela sa Maynila ang kahabaan ng Taft Avenue para sa iisang panawagan ang maalis sa pwesto ang pangalawang Pangulo. Para sa agenda, Don King Zarate, Abante Radyo. Minaliit naman ng kampo ng mga Duterte ang mga pro-impeachment rally. Paniwala ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, mga dilawan at makakaliwa ang nasa likod ng mga protesta laban kay VP Sara. Dagdag pa niya, hindi ito maikukumpara sa mahigit 1 milyon na dumalo naman sa peace rally kamakailan ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Panawagan ni Panelo sa mga rallyista, tanggapin na lamang na walang basehan ang mga impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo at ang tangkang i-disqualify siya sa 2028 presidential elections. At makakausap po natin ngayon ang lead counsel para sa third impeachment complaint laban kay VP Sara, Amando Vergil Ligutan. Attorney Liguta, magandang gabi po sa inyo. Okay. Sir, Attorney. Magandang gabi, Pinky. Good to see you again, sir. Yes. Wa-effect daw yung mga pro-impeachment rally. Ayon nga po sa kampo ng mga Duterte, sabi nga daw, ang crowd ay 4,000 lamang. Ano po ang masasabi niyo rito? All right, so the other camp, they are entitled to their own imagination. They're entitled to their own belief. On the part of the complainants, a reminder, we are just starting. The impeachment proceedings have yet to start. So we are just starting with the process. And if you can see the number of participants in the rallies, the number is increasing. Yeah, they had 1 million, but they will feel the majority of the Filipinos who are in favor of the impeachment. So yung tanong, kung may epekto ba yung rallies, we will see, Pinky. Pero, we will see. Attorney, And let's call a spade a spade. Ano po? Sabi niyo kasi that could be their imagination. Pero yun po ang crowd estimate ng PNP na 4,000. No, what I'm saying is their point that there is no support
to the impeachment complaint. That is a pigment of their own imagination. see. Because the point is, majority of the Filipinos, Pinky, are in favor of the impeachments of the vice president. At That's doon what po, I meant. ang inyong basihan po dito, yung lumabas na survey couple of months ago, attorney. Tama ho ba yun? A few weeks ago, Pinky, yes. Kumpiyansa pa rin ho ba kayo na uusad itong VP Yes. Sara impeachment? At nasaan na ho ba siya ngayon, yung tatlong impeachment complaints? So as to the status of the impeachment complaints, Pinky, yung estado ng tatlong na-file na complaints, they have yet to be filed and or submitted to the office of the Speaker. So legally, Pinky, the impeachment proceedings have yet to be initiated against the Vice President. So hindi pa nagsisimula yung proceedings, yung impeachment proceedings against Vice President Sara Duterte. Sa palagay niyo ho ba, attorney, bago sila mag-recess, ay maipapadala ng Secretary General itong pong impeachment complaint kay House Speaker? All right, so many things could happen. If we look at the calendar of the House, Pinky, I think they will have their last session, at least on the part of the House. They will have their last session this coming Wednesday, February 5. So many things could happen from today until the last session day of the House of Representatives before they adjourn on February 8. So whether, as to what the Secretariat will do, the Secretary General, we really have no idea, Pinky, but, my gut feelings are telling me something will happen next week. And what is that? What is your gut feel, attorney? Okay, so my gut feel is that the impeachment proceedings will finally commence next week. If you will ask me what's my basis for this, again, I've been saying this, it's so simple. These impeachment complaints are reactions to the committee hearings conducted by the House of Representatives. It was them who uncovered these pieces of damning evidence against the Vice President. So I've been telling the public, it will take so much for this House of Representatives to ignore their own findings and not act upon the impeachment complaints that are mere reaction to their own doing. I think it will take so much for the House. Aren't they ignoring it, sir, attorney? Hindi ho ba? Kayo na nga nagsabi. Silang nag-uncover nito. Ilang araw po yung hearing sa good government? 10, 11, 12. At lumabas po yung issue ng mga confidential funds doon. Pero hindi ho sila hindi ho sila nag-file ng impeachment complaint, hindi ho sila nag-endorse ng impeachment complaint. Okay, so you just said earlier, now let's call a spade a spade. So yes, they're sitting on the impeachment complaint. So if you were to ask me, how do we feel about it? Of course, we on the part of the impeachment complainants, we are frustrated. We are frustrated with the way the House is treating the impeachment complaints, which again are mere reaction to their own doing. But then again, Pink, I've been telling the public about this. Yes, we are frustrated, but at the same time, we are hopeful. May pag-asa pa rin. Ano ba yung basihan na pag-asa namin, Pink? Is simple. We still believe in the goodness, in the discernment of these members of the House of Representatives, okay? They will betray the public. They will betray. They will be judged by history if they will not act on these impeachment complaints, which again are byproducts of their own doing, of their own findings. So frustrated, very much frustrated, but hopeful, yes, Pinky. Meron pa ho ba kayong kinakasang mga protesta sa mga susunod na araw? Yes, that's what I've heard on the ground. The rallies, simultaneous rallies conducted by the different groups. Pinky, if you were to ask me, ano yung pagkakaiba ng INC rally on one hand, tsaka yung rally na nangyayari on the parts of the impeachment complaint? Simple. Yung isang sect, isang religious sect. Yes, they had the number 1 million,
But as to the variety, as to the energy, you can feel it from our side, Pinky. We have students, we have priests, we have activists, we have members of the civil society, we have families of the victims of extrajudicial killings. As to variety, as to energy, we have that. We have the momentum, Pinky. Maraming salamat po sa inyong oras. Attorney Amando Vergil Ligutan, ang lead counsel para sa third impeachment complaint laban kay VP Sara. Mariing tumanggi si Pangulong Bongbong Marcos sa hamon ng dati niyang Executive Secretary na si Vic Rodriguez na magpa-hair follicle drug test. Ayon kasi kay Rodriguez, dapat itong gawin ni BBM para matuldukan na ang mga aligasyong gumagamit umano siya ng illegal na droga. Pero sagot ng Pangulo, kung naniniwala raw si Rodriguez sa kanyang aligasyon, bakit daw ito nagtrabaho para sa kanya? Why should I do that? What he's saying, public trust, public office, public has nothing to do with the follicle test. Wala namang connection ng sinasabi niya. He's always had that weakness every time when he was still working for me. If he believed in what he was saying, why did he work for me? Bago naging Executive Secretary, nagsilbi rin si Rodriguez na Chief of Staff ni Marcos. Siya'y nag-resign sa administrasyon noong 2022. Nagsanib puwersa ang ilang mga ahensya ng gobyerno para tuluyan ang matigil ang operasyon ng mga pogo. Yan ang exclusive agenda report ni Nancy Carvajal. Tuloy-tuloy ang kampanya ng gobyerno laban sa mga pogo. Ayon kay PAOK Chief Gilbert Cruz, 20% na lang ng mga pogo ang natitira at kalat-kalat na ang mga ito. Maliliit na lang sila in numbers like pag sinabi nating small scale, ano yan, minsan 10, 20, 50, ano. And pero karamihan pa rin ng mga nagpapatakbo dito, mga foreign nationals pa rin. Kamakailan lang nagpulong ang top-level working group sa pangunguna ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang marching order, ubusin na ng tuluyan ang pogo. Matatanda ang inutos ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakarang taon na dapat wala ng pogo by December 31, 2024. Talagang tuloy-tuloy na ito, yung panguhuli na gagawin. Kaya nga pinagsama-sama na lahat ng agencies. Babala ni Cruz, binago na rin ng mga pogo operator ang kanilang modus. Imbis na malaking aparato, mga laptop na lang ang ginagamit para madaling tumakas sakaling may raid. Maging ang may-ari ng mga establishmento, kailangan na rin daw maging mapagmatyag. They should be more careful sa pagtanggap ng mga magre-rent ng kanilang mga properties like those resort owners, condo unit owners, apartment owners, hotel owners. They should be more careful and they should ask for the passports, para at least kung magkaroon ng investigasyon, pwede nilang sabihin nila na in good faith. Kung sakaling alam ng mga business owner ang illegal na gawain ng mga bisita nila at hinahayaan nila ito, mananagot din sila sa batas. Para sa agenda, Nancy Carvajal, Billionario News Channel. Magdedeklara ng food security emergency ang Department of Agriculture sa ika-4 ng Pebrero. Sa ilalim ng deklarasyon, papayagan ang National Food Authority na magbenta ng buffer stock nito sa mga lokal na pamahalaan sa mas murang halaga. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, layunin nitong mapababa ang presyo ng bigas sa merkado at mapaluwag ang mga warehouse ng NFA para sa inaasahang ani sa Pebrero. Natanggap na ng opisina ko yung resolution and it is, I have to sign it lang that I'm agreeable to the resolution. Kausapin natin ngayon si Department of Agriculture spokesperson Arnel de Mesa. Magandang gabi, Asek de Mesa. Korina, magandang gabi po sa lahat. Ano po ba ang ibig sabihin ng food security emergency? Ang food security emergency ay na rin sa itinatakda ng Republic Act 12078 ay magbibigay sa ilang ahensya kagaya ng National Food Authority
para nga maglabas ng kanyang stock para tugunan ang posibleng kakulangan sa supply o yung sobrang pagtaas o extraordinary increase ng price. Pero ayon sa resolution na natanggap ng DA sa National Price Coordinating Council, ang naging sanhin ng kanilang rekomendasyon para magdeklara ng food security emergency ay ang extraordinary increase ng price lamang ng bigas. So hindi po ito dahil sa nagkukulang po ang ating produksyon ng bigas, kung hindi ang sobrang pagtaas ng presyo nito? Hindi siya kakulangan ng produksyon dahil malaki ang binaba ng produksyon natin. Last year, bumaba yan ng 1 million metric tons ng palay. Pero dahil malaki yung ating pumasok na importation, about 4.78 million metric tons ng bigas, in effect, malaki o madami yung supply ng bigas sa ating bansa, walang kakulangan tayo. Kaya hindi naging batayan yung kakulangan ng supply ng bigas sa bansa. Yun lamang extraordinary increase sa presyo ng bigas. The extraordinary increase ay dahil po sa imported ang karamihan ng ating supply. Not necessarily kasi yung percentage ng import natin ay nasa 25% ng ating kabuang supply sa ngayon. Pero dahil inaasahan natin na dahil sa Executive Order 62 ay malaki yung ibababa ng presyo ng bigas. Pero as expected, hindi natin ito naramdaman ng mabilisan. Kaya isa yun sa mga dahilan. Hanggang kailan po epektibo itong emergency na ito? Yan ay kasama doon sa pag-aaralan natin ng department. Kaya nagsabi ang ating kalihim na in 3 days time ma-review yan and hopefully by Tuesday, February 4, magkakaroon tayo ng deklarasyon at posibleng nakasado yung kung gaano itatagal ng food security emergency. Sa ngayon po, ang presyo ng Eldorado, mga 50 to, tama po ba, 40 to 50 pesos kada kilo. Magkano po ibebenta ng NFA ang bigas nito sa mga LGU? Ang unang na pagkasunduan sa ngayon ay posibleng ibenta ng NFA at 36 pesos yung kanyang stocks sa mga lokal na pamahalaan at sa mga government agencies na pwede namang ibenta na 38 pesos per kilo. Maximum ng 2 peso margin. Maaari po bang direktang bumili sa NFA? Ang ipinagbabawal na directly na pagbenta ang NFA sa mga merkado natin o sa mga pamilihan. Ang tanging itinatakda lamang ng batas, yung amyenda sa Rice Tariffication Law, tanging sa mga government agencies at sa LGUs lamang pwedeng magbenta ang NFA. Ayun. So ano po ang inyong susunod, sir, na hakbang sakaling hindi mapababa nitong deklarasyon ang presyo ng bigas? Susunod dito yung pagtatakda natin ng maximum suggested retail price. Nakapagtakda na tayo at 58 pesos at sa mga susunod na araw ay i-review yan. At ang maganda rito ay patuloy na bumababa yung presyo sa international market. At kung mananatili lang sa level ng $520 per metric tons yung presyo ng imported na bigas, pwedeng maibaba pa sa level na mas mababa sa 50 pesos yung MSRP for imported na bigas at 5% broken. Maraming salamat, DA Spokesperson and Assistant Secretary Arnel de Mesa. Maraming salamat po. Pagpupugay sa yumaong mambabatas, Edsel Lagman bumuhos. Susunod yan sa agenda. You're always G to G. Basta kasama mo ang Glow 5G and G Fiber. GG guys! GG!
BNC's Election 2025 special coverage. At BNC, 12 noon doesn't mean break. We're always ready to give you the latest news. Join Maya Rodriguez delivering fresh news for you. Price of diesel will increase by $1.45 per liter. Field of flowers cover the square in front of St. John Church. Vendors we spoke to here in La Loma say sales are up this year. News feed at noon, only here on BNC. Hello and welcome to Follow the Money. I'm Rain Musni. Join us as we explore the tools and insights you need to jumpstart your financial journey. The Trump administration showed interest in having a closer economic relationship with the Philippines. I think we should be prepared for changes that will take place, and a lot of them are really beyond our control. Keep it here on BNC, the Billionaire News Channel, always on top. Iniharap na sa korte ang hinihinalang Chinese spy na si Deng Yuanqing. Not guilty plea ang kanyang inihain sa mga kasong isinampa sa kanya dahil sa paglabag sa espionage at anti-cybercrime law. Naaresto ng NBI si Deng at 2 umano'y kasabwat na Pinoy noong January 17. Makalipas ang 1 linggo, 5 pang Chinese national ang naaresto dahil sa umano'y pang-espiya sa mga barko ng Philippine Navy at Coast Guard sa Palawan. Itong grupo nito, based on our surveillance, based on information, and based on extrajudicial confession of our witnesses, sila po ang nagmamanman doon sa Palawan. No? Naglagay po sila ng CCTV camera, a high-resolution solar-powered camera na nakapokus po sa ating dagat kung saan dumadaan yung mga barko natin papunta sa West Philippine Sea. Labis na nababahala raw si Pangulong Bongbong Marcos sa mga umano'y pang-eespiya sa ating militar. Sa isang ambush interview kanina, sinabi ng Pangulo na wala pang official contact ang gobyerno sa China hinggil sa mga kaso. Patuloy pa rin daw kasi ang investigasyon. The investigative services are still developing more information to see exactly what these 5 have been what operations they have been doing while they've been here in the Philippines. Dahil yung iba matagal lang nandito, nakapangasawa na ng mga Pilipina. At sleeper talaga, sleeper. Tinatawag na sleeper. So, at kailangan, kung saka, baka naman, pagka nakausap natin sila, masabi sa atin, baka mayroon pa mga iba na maaari nating puntahan at pag-explaining kung ano yung kanilang ginagawa. That's why we arrested them, because of course we are very disturbed by anyone conducting such espionage operations against our military and our just the services that we are trying to provide the people. Nilinaw ni Senator J.V. Ejercito ang organisasyong kinabibilangan daw ng Chinese businessman na si Li Duanwang o mas kilala bilang si Mark Ong. Siya yung Chinese na binigyan ng Filipino citizenship kamakailan ng Kongreso sa kabila ng kanyang umano'y kaugnayan sa mga pogo. Ayon kay Ejercito, parte si Wang ng Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Una na kasing itinanggi ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry na miyembro nga nito si Wang. Muli namang nanawagan si Senator Risa Ontiveros sa Pangulo na i-veto ang panukalang nagbibigay ng Filipino citizenship kay Wang. Ayon kay Ontiveros, naging incorporator si Wang ng Pogo Service Provider na Powergate na anyay sangkot sa samut-saring krimen. Junket operator daw ngayon si Wang at nakasama si Duan Ren Wu na mastermind ng Pogo sa Porac, Pampanga. Suspetsya ni Ontiveros sina Johnny Wang na itago ang mga impormasyong ito sa Kongreso. Paalala ng Senadora, ganito rin ang nangyari sa investigasyon kay Go Waping o dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Panawagan ni Ontiveros, matuto na sa mga investigasyon at huwag nang magpabudol.
Pumanaw na ang batikang mambabatas at Liberal Party President na si Edsel Lagman sa edad na 82 dahil sa cardiac arrest. Balikan natin ang buhay at legacy ni Lagman sa agenda report ni Hannah T. Pasado alas 5 ng hapon ng January 30, pumanaw si Albay 1st District Representative Edsel Lagman. Isinilang noong May 1, 1942 sa Malinaw, Albay. Unang pinasok ni Lagman ang larangan ng batas bago ang politika. Nagtapos siya sa University of the Philippines, Diliman at nakilala bilang isa sa pinakamahuhusay na legal minds ng bansa. Bilang human rights lawyer, ipinaglaban niya ang mga biktima ng martial law at itinulak ang mga adhikain para sa social justice. Taong 1987, pumasok siya sa Kongreso bilang kinatawan ng Albay 1st District. Ito ang simula ng kanyang isang mahabang legislative career na tumagal ng mahigit 3 dekada. Sa kanyang panunungkulan, siya ang naging pangunahing may akda ng ilang mahahalagang batas. Kabilang ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of 2012 na nagbigay daan sa malawakang access ng publiko sa contraception at maternal health care. Pero hindi naging madali ang kanyang legislative journey. Taong 2010 na italaga siyang House Minority Leader kung saan mahigpit niyang hinarang ang mga pulisiyang itinuring niyang anti-democratic. Kinontra niya ang panukala para ibalik ang death penalty, ipinaglaban ang freedom of information at matapang na sinuportahan ang SOGI Equality Bill, isang kontrobersyal na panukala na naglalayong protektahan ang LGBTQ+ community. Kahit natapos ang kanyang termino noong 2013, hindi siya nawala sa politika. Taong 2016, muli siyang bumalik sa Kongreso para ipagpatuloy ang kanyang mga adhikain. Pagsapit ng 2022, siya ang naitalagang presidente ng Liberal Party. Itinulak niya ang pagpapalakas ng oposisyon sa kabila ng nagbabagong political landscape. Bilang party leader, nanindigan si Lagman sa pagsusulong ng transparency at accountability sa pamahalaan. Pinangunahan din niya ang mga panukala para sa press freedom, proteksyon sa kalikasan at karapatan ng indigenous peoples. Hindi lang siya mambabatas, isa rin siyang ama ng mga public servant, kabilang ang kanyang anak na si Albay Governor Grex Lagman at Tabaco City Mayor Crisel Lagman. Para sa kanyang mga kasamahan, hindi lang basta batikang mambabatas si Lagman. Isa rin siyang mentor, tagapagtanggol ng karapatang pantao at tinig ng mga naaapi. Para sa agenda, Hannah T, Bilyonaryo News Channel. Patuloy ang pagbuhos ng pakikiramay para kay Lagman mula sa kanyang mga kasamahan sa Kamara at partido. Tinawag ni House Speaker Martin Romualdez na isang matapang at respetadong mambabata si Lagman. Kalyado man o hindi raw pwedeng ikaila ang naging dedikasyon ng mambabata sa kanyang trabaho. Dagdag pa ng Speaker, isang malaking kawalan si Lagman, hindi lang para sa Kongreso, kundi para sa sambayan ng Pilipino. Sa kabila ng hindi pagkakasunduan sa ilang polisiya, nagbigay-pugay din si Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Anya, isang karangalan ang magsilbi kasama si Lagman. Para naman kay dating Vice President Leni Robredo, Bicol lost a great son sa pagpanaw ng mambabatas. Anya, si Lagman ang kanyang hinihingan ng political advice noon dahil sa kanyang pagiging mahusay na public servant. Mas hinigpitan ng COMELEC ang mga regulasyon nito sa pangangampanya. Maging ang talent fee raw sa mga celebrity endorser, susuriin na rin. Yan ang agenda report ni Hannah T. Hindi na lamang tradisyonal na kampanya ang babantayan ng COMELEC sa darating na eleksyon. Sa ilalim ng bago nitong plano, kailangan ng isama ng mga kandidato sa kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ang bayad sa mga influencer at celebrity endorser, kahit palibre o donasyon ang serbisyo ng mga ito. It's not going against content creators, influencers, bloggers or what. Hindi po. Ang purpose namin dun sa mga kandidato. Sa mga donasyon, dapat daw may katumbas na halaga at dapat ideklara ng kandidato. Sakaling hindi makasunod, posible silang maharap sa paglabag sa election law. Bagamat wala pang tiyak na pamantayan kung ilan ang mga follower para maituring na isang influencer, sinabi ng COMELEC na nasa kandidato ang responsibilidad na magpaliwanag tungkol dito.
May implikasyon din daw ito sa BIR dahil kailangang siguruhin kung may tamang buwis na naipapatong sa bayad para sa mga endorser. Kung maaaprobahan ng COMELEC and Bank sa susunod na linggo, inaasahang magiging epektibo ang resolusyong ito bago pa man magsimula ang opisyal na kampanya sa February 11. 30 days pagkatapos ng halalan, kailangan nang magsumite ng mga kandidato ng detalye sa COMELEC. That is just to show to you our seriousness dito sa kampanya po na ito. Una nang naglabas ng resolusyon ng COMELEC sa pag-publish ng mga sose ng lahat ng kandidato sa kanilang website matapos ang eleksyon. Para sa agenda, Hannah T., Bilyonaryo News Channel. PSE Index sumadsad sa 2-year low. Susunod yan sa agenda. Singapore. Pa, can you walk with me? Of course. When your worlds need to get closer, enjoy roaming rates that you can afford. Para kasama mo ang globe all through your stay. Good morning, everyone! We walk with you every morning. Hello, I'm Pablo Del Rosario. Let's get you up to speed with some news that you could use right now. Rise and shine, beautiful people. I'm Ann Assis Carrillo. And I'm Monique Tuzon. Your mornings are more fun with us. So excited to bring it all here for you. Make this day an unforgettable one by choosing joy and spreading kindness wherever you go. Only here on It's a Beautiful Day! The latest news, national issues, with regard to was very vocal about charter change. The political scene, the trust and approval ratings of President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte decline, and conversations with prominent personalities. Brings back wonderful memories of past Christmases when I was a little boy in Iloilo. Be timely informed, be insightful of the news. All these firsthand at the forefront. First, updated, on top of everything, and focused on the things that matter most. This is who you want to be. So scan your digital boxes now and search for Bilyonaryo News Channel. Always on top. Ciao, mabuhay. You are watching The Word Exposed. Prepare our hearts as we dive deeper into our faith and receive the strength from God's Word. Join Cardinal Luis Antonio Tagle as he shares the reflection we need for the rest of the week. We pray that the Word of God would find fulfillment in your life and His blessings be always upon you. Every Sunday, 7 a.m. with replays at 3 p.m. Mahigit 100 katao ang timbog sa raid sa ilang lending company na nanghaharas umano ng mga customer. Ang mga may utang, binabantaan daw nila kapag sisingilin na. Narito ang agenda report ni Nancy Carvajal. Mga Chinese nationals na posibleng konektado sa Pogo ang nasa likod rin ng mapagsamantalang collection firms. Ito ang nadiskubre ng mga otoridad sa isang raid sa Makati, Biyernes ng hapon. Maliban sa agresibong paraan ng koleksyon ng Hi-Fin Lending at We Will Tech Corp, naniniwala ang Presidential Anti-Organized Crime Commission na kaya ng app ng kumpanyang ito na i-take over ang online account ng aplikante. Ilan sa mga halimbawa ng abusadong pangungulekta ay death threats, pagpapadala ng mga gamit sa patay o pag-post ng paninira online. Pinagbabantaan po niya na kailangan na magbayad nito sa araw na to. Pinipersonal na po nila yung tao. Mahigit 100 Pilipino ang nahuli sa raid. Gaya ng sa Pogo,
may simpleng script na sinusunod ang mga empleyado. Sabi ng Securities and Exchange, makakasuhan ang mga Pinoy ng violation of Financial Products at Services Consumer Protection Act. Maari rin silang makulong ng 1 hanggang 5 taon at pagbabayarin ng multa ng 50,000 pesos hanggang 2 million pesos. Para sa agenda, Nancy Carvajal, Bilyonaryo News Channel. Sumadsad sa 2-year low ang Philippine Stock Exchange Index sa trading ngayong araw. Nabawasan ito ng 4% at lumagapak sa 5862 at bumagsak sa bear market territory. Ayon sa mga analyst, ilan sa mga nagdala ng market jitters ay ang disappointing GDP figures, ang rebalancing ng PSE Index at ang mga tariff threat ni US President Donald Trump. Kasama sa mga top losers ang Alliance Global Group, ang San Miguel Corporation, Nickel Asia, Pure Gold, Ayala Land, Asen Corp at BPI. Ito na ang ikalimang sunod na araw ng pagbagsak ng PSEI. May nakaambang dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo sa darating na linggo. Base sa mga estimate, maaaring tumaas ang presyo ng gasolina ng hanggang 70 centavos per liter. May inaasahan namang big-time rollback sa presyo ng diesel na pwedeng mabawasan ng 1 peso and 50 centavos per liter. Piso naman ang maaaring ibaba sa presyo ng kerosene kada litro. Ayon sa Energy Department, nakaapekto sa paggalaw ng presyo ng langis ang mga adjustment sa US oil inventory at ang bantang dala ng mga karagdagang tariff ni Donald Trump. Record high ang kita ng PAGCOR noong 2024. Nasa 112 billion pesos ito, mas mataas ng halos 41% mula 79 billion pesos noong 2023. Nahigitan din ito ang dating record revenue na 82 billion pesos noong 2019. Sumipa naman ang kanilang net operating income ng 54% sa halos 85 billion pesos. Nananatiling may pinakamalaking kontribusyon sa kita ng PAGCOR ang gaming operations at license fees. Best of both worlds ang bagong branch ng Land Bank sa Makati. Meron kasi itong physical banking service at pwede rin ang mga digital transaction. Ang detalye sa agenda report ni Sujin Kim. 1, 2, 3, cut! Binuksan na ng Land Bank ang kauna-unahang digital branch sa Luzon. Pinagsasama nito ang physical at digital banking services na isang malaking hakbang sa modernisasyon ng sektor. Matatagpuan sa Ayala, Makati City, ang branch na ito ay patunay sa pagsisikap ng banking sector na itaas ang accessibility ng industriya. This milestone represents another meaningful step in Land Bank's ongoing journey to redefine banking by merging the best of physical and digital services. Para sa mas mabilis at epesyenteng pagtatransaksyon, meron ng self-service machines, enhanced queuing and tellering system at interactive zones kung saan maaaring mapag-aralan ng kliyente ang iba't ibang produkto na pwede nilang i-avail. We are listening to our clients, addressing pain points, waiting time and queues, and hopefully we are making good on prioritizing our digital technology to broaden our client base and to broaden our services. Itinatampok ng proyektong ito ang pagkakaisa ng banking sector sa digital transformation, habang pinapanatili ang physical presence para sa mga kliyenteng mas nangangailangan nito. Target ng Land Bank na magbukas ng higit 30 pang digital branches sa buong bansa para mas palawakin ang serbisyo at maabot ang mas maraming Pilipino. Para sa agenda, Sujin Kim, Bilyonaryo News Channel. First Lady Lisa Araneta Marcos at anak na si Simon nagbonding sa concert ng Maroon 5. Susunod yan sa agenda.
Nagbabalik ang Usapang Bilyonaryo. We kick off Season 3 with an exclusive. This is your first on-cam interview? It is. I've been in Aboitiz Power for 15 years now. I rose through the ranks. Danel Aboitiz, President and CEO of Aboitiz Power, is now at the helm, steering the company's growth and shaping the future of energy in the Philippines. When did it start to turn a profit? I mean, of course, in the beginning. Immediately, actually. Oh, really? I must say. It was a profitable business with an inherently low operating cost. Get a rare inside look at the mind of a true billionaire. The vision, the passion, the drive. Usapang Bilyonaryo, where ambition and success meet. Don't miss the pilot episode, Mondays, 8:30 p.m., only on the Bilyonaryo News Channel. The questions. Why sounds very serious, but Seryoso, watch no? it. Di ba parang crime, may away pamilya, etc. The issues. Who are supposed to be on the faces of our bank, of our money? Bangko Sentral, no? There is a numismatic committee who meets and decides. We clarify matters. The 1,000 peso bill was changed from the three heroes of World War II to the Philippine Eagle. Pinky Webb is always on point. Lifestyle, beauty, food. We got you. If you want a gift that gives back, memories that is, this one is on my wish list too. Join Marie Lozano where she uncovers the untold stories and surprises in the world of lifestyle. I had already accepted my excess baggage fate. Time to show me what you're really about. The Lifestyle Lab on BNC, the Bilyonaryo News Channel. Your newest source of news and information. That's it. Follows you everywhere, every day. Wow. Oh, man. On cable and free TV. Online. He joins us from the Batasan Commercial. On mobile. Simulan na natin ang agenda. No privacy. This is BNC, and we are everywhere. From the filing of candidacies until the last ballot is counted. Your newest trusted news source, BNC, the Bilyonaryo News Channel, will be at the forefront to guide your decisions and guard your vote. Tune in to BNC's Election 2025 special coverage. Simula 2013, misyon na ng Art Fair Philippines na dalhin ang contemporary art sa mas malaking audience. At ngayong taon, may mga international exhibitor pa na lalahok para gawin itong mas interactive. Yan ang agenda report ni G. Baroga. Matapos ang mahigit isang dekada, lilipat na ang Art Fair Philippines sa bago nitong tahanan dito sa Ayala Triangle Gardens. Mula Pebrero 21 hanggang 23, asahan ng isang makulay na pagdiriwang ng contemporary art mula sa mga exhibit, mga digital work, photography at film. Ayon kay Tricky Lopa, co-founder ng Fair, ang bagong venue ay magbibigay pagkakataon sa mga art lover na ma-enjoy ang ganda ng garden habang tinitignan ang mga artwork. Ngayong taon, 47 na mga gallery ang kasali sa fair at mayroon ding mga dedicated space para sa photography, film, art talks at iba pa. Noong 2024, tinatayang umabot sa 25,000 ang nagpunta sa fair, kung saan 30% ay mga estudyante. Umaasa ang mga organizer na magpapatuloy ito o kaya naman ay mahigitan pa ngayong 2025. Initially, our goal was to widen the audience for contemporary. Now we have the audience. We want the audience engaged in a deeper way, in a more meaningful way, with how they, I guess, more critical, more discerning with how they look at art. Isa sa mga exciting addition sa fair ngayon ay ang paglahok ng isang European artist na kilala lang bilang Spy Studio. Plano niyang gumawa ng isang intervention sa isang puno sa venue gamit ang mga pang-araw-araw na mga bagay. He likes intervening in unexpected ways. So he chose a tree in Ayala Triangle Gardens and he is going to be doing something with it using
something from the everyday that you don't expect. So that's all we know. Positibo rin ang tingin ni Lopa sa estado ng local art scene. At ang Art Fair Philippines ay patuloy na nagiging daan upang ipakita ang mga pangyayari sa bansa, habang nagdadala rin ng mga fresh art idea. People are, both artists and the audience, are always willing to embrace something new. Always willing to learn. So I think that's what's been consistent. Kasali din sa fair ngayong taon ang mga exhibitor mula sa Austria, Hong Kong, Indonesia, Japan, Malaysia, Singapore at Vietnam. Para sa agenda, G. Baraga, Billionaire News Channel. Handa na ba kayo para sa huling round ng Squid Game? Inanunsyo na ng Netflix kung kailan ipapalabas ang third and final season ng mega hit series. Ang release date, June 27 na. Naging global sensation ang South Korean survival thriller noong 2021 at hinirang na most watched original Netflix series isang buwan pa lang matapos ang release nito sa platform. Inilabas ang second season ng Squid Game noong Disyembre na nakatulong sa pagdami ng subscribers ng Netflix sa huling quarter ng 2024. Mas bagay sa yung script na yun. Dapat ikaw nagbasa. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Oo nga. Tsaka I'm a Squid Game fan. Oo. You have to start. Yun na nga eh. Wala pa ako doon. I told you. Yeah, I know. You have to catch up on our generation. O, diba? Kailangan in ka. Alam mo ang nangyayari sa Squid Game. Okay. So, bukod sa Squid Game, may pasilip din ng Netflix sa ilan sa mga dapat abangan sa streaming platform sa kanilang biggest year yet. Narito ang sneak peek. The development of products quality and the profit maximization. First, let's go to the report. Grabe, ang dami. Ang dami nating naabangan. Busy na naman tayo masyado. Sigurado. Sa gabalang trabaho. Present naman sa nagdaang Maroon 5 concert sina First Lady Liza Araneta Marcos at ang kanyang anak na si Simon. Ibinahagi ng First Lady ang kanilang litrato online
na may caption with son number 2 who definitely moves like Jagger. Nilagyan pa niya ito ng hashtag mother and son bonding. Ginanap ang concert ng Maroon 5 sa Mall of Asia Arena noong Miyerkules. Hindi mo naman kasi kaagad sinabi. May ticket ako, hindi ko lang nagamit. Hindi din anong oras yun. May show tayo. Ay, sa bagay. Oo nga pala. Bawal. Pero, wow, it was a great concert, they said. Yeah? Oo, very energetic daw. So, happy na kayo ay nakapanood habang kami nagtatrabaho. Sana all. Sana all. Happy Friday! weekend, Pinky! Happy weekend! Birthday ni Jam. Yes, Happy birthday. Jam Malindogan, happy birthday. At yan po ang ating agenda ngayong gabi. Ako po si Pinky Webb. At ako naman si Korina Sanchez-Roxas. Sa bawat issue, may anggulo. At ang balita, may agenda. Up next on Bilyonaryo